Ronnie, Kuya Atoy, Kuya Abal, at Kuya Lito at ang kanyang mga apo all the way from the overseas. At pakinintay niya, samahan niyo kami at ating tunghayan ang kanilang magiging reaction mag-asawa sa pa-surprise na ito. So, ayun sa lahat sa video sa inyo. Arat! No. Hi, good morning po. Ilakad po yata kayo. Sino po si Tatay Artemio at saka Nanay Filipa? Ay, kayo po. Nanay, ganito kaming munisipyo. Bali, dahil po senior citizen kayo, kami po yung nagkakandak ng national ID. So, i-invite po namin kayo para makuhanan po kayo ng data. Munisipyo po. Di ba mayroon na kaming ID na pinaan noon? Kukuhanin lang po, Nanay. Kayo po kasi mismo ang kukuha nun dapat. Oo. Paano yan? Makalakad. Hindi makalakad si Nanay. Ay, baka hanggang doon po kayo niya sa sasakyan. Ayan po, ando naman po yung sasakyan, Mami. Magtungkod ka na lang ulit, Nay. Tuloy kayo na yung power. Tungkol ninyo ay. Halika na, Nay. Para ma-exercise ka pa, Nanay. Yung tungkod mo, kukunin ko pa? Ha? Kunin ko pa yung tungkod mo? Hindi ba ako isa na? Ermita, yung isa na lang. Yung bakal. Ito na lang. Alalayan ka naman lang. Oo. Halika na. Sa tatay. Ay, halika na, Nay. Diyan lang kung sasakay lang kayo sa sasakyan. Sakyan po kayo sa sasakyan. O si tatay. Tay, tara, alalayan mo din si tatay. Pa, tay, dito ka, oh. Yan daw talaga tayo pag magsisinag-design na. Kasi kailangan ulit-ulit po. Kailangan ulit-ulit. Tatay, pabukas po yung sasakyan natin. Tandi, ano nga? Ayan na, dyan ka na, Nay. Sabi po ba? Pabukas po, tatay. Sabi po. Kaya naman taas. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday po, Nanay. Happy birthday din po. Para sa inyo pong dalawa itong pa-surprise na to. Kunan na natin si Nanay ng upuan niya. Baka ako po si Jay. Si Lola ko po 74. Si Lolo ko 74. Ano po ka na? Tayo dito ka. Pipicturean namin kayo. Yan, yan yung pa-birthday nila. Ang Ronnie, ang Balikod, saka Aton. Happy birthday daw. Well, sige na, lahat kayo. Lahat kayo. Lagyan mo yung mali para makita rin. Sige na rin ka, si Jay. Bakit ka nasa likod? Ikaw maliit na daan. Ang parte. So, guys, pasok muna
natin yung mga handa nila nanay para continue po natin yung ano, yung celebration. Doon tayo sa loob. Wala talagang ID. Birthday nyo kasi. Na-surprise ka naman. Oo. Na-surprise ka naman kami. Siyempre, ganun kayo kamahal nila, Uncle. Ano man ang gawa, ano niya? Oo, sila Uncle Ronnie, Uncle Atoy, Uncle Lito, Uncle Abal. Lahat sila yun. Ay, yung mga Kasi, apo nila. saka kami mga apo niya, siyempre. Yan ang kalaming kamahal. Kaya maglakad ka na. A few moments later. Ni nanay. Luminaw na. Luminaw yung mata ni nanay. Pag pera tayo malinaw, gano'n. Pag pera daw malinaw, sabi ni tatay. So, ang laging pinatakpa. Ay, sorry. Ano parang pwesto mo, ha? May mag-smile ka naman. Tayo mag-smile naman kayo. Anong message nyo kay Uncle? Nay, tay. Mag-isa daw na nanay. Reserve natin yun. Kakanta tayo ng happy birthday. Magpapatuloy ako ng happy birthday. O, kakantahan yun ng happy birthday sila na rin, tatay, ah. Ayan. So, ayan nanay, ito po, ang nagpa-surprise po nito ay walang iba kundi syempre ang Lamigo family with Sunken Bakos. Syempre kasama na rin silang lahat. So, ayan. So, bago ko ibigay ang surprise ako para kay tatay, gusto ko munang hingan ng message si Kuya Ronnie. Ito na lang tayo. Nay, tay, ito yung message ni Uncle Ronnie. Pakinggan yung maigi. Nay, tay. Happy birthday po sa inyo. Hindi ka mag-video ko. Sana po, bigyan kayo ng kahit konti kasiyahan ng mga pinyo. Sana po ma-surprise birthday po kayo. Pasok na ako ate ah. Miss na rin po namin kayo kahit hindi po kami nakakapunta dyan. Sana po, ang gusto po sa inyo na itay, makakasama pa namin kayo ng mahabang panahon. Bigyan po kayo ni God ng mahabuhay at patuloy po kayong pagpalain. Kahit po nasa malayo ang mga anak niyo na itay, talaga pong namimiss namin kayo. Sana po, muli kaming makapasyal dyan at muli po kayo magsama-sama muli. Ingatan niyo po ang inyong mga sarili na itay, yung katawan, yung kalusugan. Kung sa gayon po kayo magkasakit at magtili po tayong nananalig sa Ama. Kung ganon, ingatan niya po tayo at patuloy po tayo pagpalain. Higit sa lahat po, pagkawalan po ang buhay at lakas at taglay natin. Happy birthday po, Nay, Tay. I love you po. Ito ang message ni Kuya Ronnie. At si Ronnie Atoy Abad Tatlo po. Apat sila. Ay, si Kuya Atoy. wala po sa Si Abad. Ito po, yung kay Uncle. Happy birthday sa aking mga magulang. Dalangin ko sa Panginoon na bigyan pa kayo ng mabang buhay, kalakasan sa araw-araw. Babayan kayo. Maging masaya kayo sa araw-araw ng pagsasama. Mahal na mahal ko kayong lahat. Kayong aking mga magulang. Happy birthday. Happy birthday na. Nay! Happy birthday! Love you! Masaya po ako dahil sa kasapang ito sa dapat na kasama tabi ko po ako ngayon sa pag-iihaw ng larawan. Tatay ay isang mahabang panahon din na hindi pa sa mga karawan na sa malayo ako. Sa pagkakapang ito, masaya po ako dahil nakasama po tayo sa kabila na dumaraan ang pandemic medyo hindi po tayo kompleto. Kalahin ko po ang inyong kalusugan. Malamang ko po kayo ngayon. Happy birthday po. Thank you,
Yan. Hello, Nay. Tay, happy birthday po. Ingat kayo palagi. Alagaan niyo yung sarili niyo. Akala ko mahaba. Representative sa mga po. Yung message ko na lang po na sila. Wait lang. Yung cement mo, Okay. babasahin ko yun. Sige na lang. Nanginginig ako, baka mapakanta. Akala ko yung mapapasayaw ka. Mapatiktok ako dito. Sample. Ito pa po ang mensahe para sa inyo. Nay, Tay, wala po kami pagpiling, kundi ang maging healthy kayo palagi, malayo sa sakit at mas sumaba pa ang buhay. Maging matatag pa rin ang pananampalataya niyo sa Panginoon. Maraming salamat po, Nay, Tay, kasi po kung wala kayo, wala kaming mga magulang ng kasing babait at kasing tatatag ninyo na di kami pinapabayaan. Sana po, Nay, Tay, sa mga sandali po ng buhay nyo, mas piliin po sana ninyo maging masaya palagi. Iwasan na po sana ang mga bagay na nakakapagpabigat ng kalooban ninyo na sana po lagi lang tayong masaya. Lalo na po kayo, sana po nagustuhan ninyo ang inihanda naming mga apo ninyo sa inyong kaarawan. Di man po tayo kompleto, ang mahalaga, naalala po namin kayo sa mga espesyal na araw ninyo. Sana maging masaya kayo, Nay, Tay. Happy birthday, mahal na mahal namin kayo. From Kuya Lito, Ronnie, Abal, Atoy, at syempre po ang inyong mga apo. So, pahiran po ako ng posporo or lighter. Ayan, kanta na tayo ng happy birthday. So, kakanta tayo ng happy birthday, ha? In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nanay, tatay. Bago niyo po hipan yung mga kandila, mag-wish po muna kayong dalawa. Kung ano po ang wish ninyo. Pwede pong i-share o pwedeng sarilinin na lang kung ano yung nasa sa loob. So, ayan po. Sabay po kayo sa paningin. Pagtapos na po, ha? Ayan, palakpakan naman po. Happy birthday. Birthday po sa inyo. So, tatay, ito naman po ang sorpresa namin sa iyo. Tatay, amin na muna yan. Pahiram ako. Tatay, meron silang handang sorpresa para sa iyo. Pakihila po ito, tatay. Dahan-dahan, tatay, ha? Tayo ka, tay. Tayo ka, tay. Yan. Hila, tatay. Pataas. Ayan. Yan ang sorpresa para kay tatay. Pwede mo makakalsigit na tayo para tuloy-tuloy. Para tuloy-tuloy tayo. Rollo mo yan. Niro-roll mo yan. Hindi tayo. Pwede mo siya kawakan sa pera tayo. Ayan. Oh. Sige tayo, hilahin mo to. Sige tayo, hila pa. Mahaba-haba yan. Ay, mahaba yung pinagtatay. Parang kay nanay din mapupunta yan. Hindi nyo kilala ng lola, nanay ko. Sige pa, tatay. Mahaba pa yun. Pinipilang ni nanay ako. Pinipilang ba ni nanay? Sabi, wala makakalusot 50, sabi ni nanay. Parang hindi na kami pareho, sabi. Oy, may orang. Oy. Sige tayo. Yan. Palakpakan naman natin. Ayan po ang surpresa para sa iyo, tatay. So, hingan ko muna ng mensahe si nanay. Nanay, ano po ang gusto mong sabihin sa nagpa-surpresa sa iyo? Maraming salamat sa binigyan mo sa pisa sa amin na nabigyan tayo ng pagpalaan Diyos at mahabang buhay. Maraming salamat. Tatay, ano po masasabi mo? Salamat sa mga nag-celebrate. Sana ko patuloy na ng namin. At ang mga anak ko, wala rin na mama ko. Salamat po. So, ayan. Na-surpresa po namin kayo, nanay at tatay. So, yung
surprise ma-deliver ko kay Miss Maylene Talabay po. We wish you all the best, nanay at tatay, at sana po bigyan po kayo palagi ni Lord ng malakas na pangangatawang pareho, at sana mag-iingat po tayong palagi para po hindi tayo matamaan ng anumang sakit. Ayan, kung medyo kami karamdaman si nanay, dalalin po namin sa inyo na sana po'y gumaling na po kayo at sana po'y hapusin ni Papa God kung anong pang-iingal yung sakit. So maraming salamat po ulit sa inyo. So guys, hindi ako surprise mag-deliver ko. Ayan po, please like and subscribe sa aming channel para palagi po kayong updated sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. Lagi lang po tatandaan, keep safe everyone, God bless, and every gising is a blessing. Thank you po. Maraming salamat po, nanay, tatay. Enjoy po kayo. Thank you po. So ayan guys, dahil first year anniversary ng surprise mag-deliver ko, meron po kaming pa-free na sling bag para kay tatay. Sa iba po, women's bag, 3-in-1 mic at saka 3-in-1 towel. So ayan po, napili ni ma'am na nagpa-surprise is itong sling bag. Ayan, tatay. Para sa yan mo na ilalagay yung bag mo, ay pera mo, tatay. Thank you po. So isang sigaw naman po ng happy birthday surprise in 1, 2, 3, go! Happy birthday! Ayan, maraming salamat po sa inyo.